una pa lang na may impeachment, nag-aaral na kami. Saka ako naman madalas na may kaso. Kaya alam ko naman kahit paano ang mga pangyayari sa loob ng. Does it sadden you? No less than the VP ang ini-impeach. Regardless kung Duterte. Siyempre, nalulungkot ako sa usapin na ang dami natin sana dapat pag-usapan. Ito ba? Pangalawa na naman. What can the public expect from you? Siyempre, sir, kilala po kayong kaalyado ni VP. Parang hindi na unang tanong. Pero what can the public expect? Kayo po ba'y magiging fair, neutral sa trial mo? Kami ay may oath. Ang oath namin ay sa bayan. Malinaw naman yan. Lahat naman ng senador dito nag-oath. Ang loyalty namin ay sa konstitusyon. Nagumpaka. Yun. Pero siyempre, iba yung political. Iba yung oath. Kailangan maintindihan natin. We can expect you to be fair and neutral, So, sir. siyempre naman, ako naman matagal na akong nangulungan na nga ako eh. Ibig sabihin, matagal na akong naniwala sa batas. Marami nga ang politiko dyan, di naniniwala sa batas. Ako naniwala sa batas. Nangulungan nga ako eh. Ibig sabihin, parehas ako. Sinasabi po ni SB about forthwith, yung kagad daw po na Siguro tanggap yung muna rice tayong nila. doon. Nag-focus kami. Ang sabi ni SP, maglalagay siya ng tagapagsalita. Kung gusto niya ng mabilisan, gusto niya talaga ng. Kasi nag-desisyon na yung Supreme Court yan, di ba? Sabi, tama naman yung ginawa niya. SPC. Siguro, desisyon kasi ni SPC. Ngayon na kung ano man ang desisyon ni SP Soto, tama din siguro. Sir, na po kayo mag-o-oppose kung sakaling Wala akong, convene the next hindi yun ng napakaliit na bagay nun para doon. No opposition coming from the minority if ever umakyat ang impeachment dito. Napag-usapan niyo yan, sir, sa minority. Wala mag-o-oppose? Di ba ang papel naman ng minority to oppose? Hindi lang impeachment. Lahat ng bagay dito, ang trabaho namin ay i-oppose. So So you will... sana wag kaming pagbintangan. Kapag kami ay nag-oppose, wag kaming sabihan na kami ay bias. Trabaho po ng minority yon. Yan po ang parliamentary procedure na dapat naming sundin. Yan po ang sinasabi ng demokrasya. So you will oppose the convening of the impeachment court? Ay, natural lang yun. Natural niya yun. Yun ang parliamentaryong kauga. Ayun naman, tagal yun na dito. Basta So, minority yan ang pakit. You're just doing your job. You're just doing your job. Sir, isa na lang. Sir, sabi niyo dati pag nagka-impeachment, gusto niyo ang SP pro-Sara. May ganun pa ba? Is it still what you feel right now? Siyempre, yun yung mga political naman. Hindi naman yun pagiging senador. Political yun. Siyempre, wala tayo Wala kami. So walang... Ang katotohanan ng SP ay si SP Soto, ang gagawin lang. Walang usapan ni Kuko siya. Hindi man ako sumasali sa kung bata-bata ko pa. Bago lang ako dito sa Senado. Okay. Sir, thank you.